Set up na work from home, inihirit na buhayin sa harap ng patuloy na pagsirit ng presyo ng produktong petrolyo. Iginiit ng ilang senador maaari itong ipatupad ng mga kumpanya at mga ahensya ng gobyerno batay sa Telecommuting Act. May detalye si Mian Corvera. Sa kasagsagan ng pandemya, marami sa mga kumpanya ang nagpatupad ng work from home setup para maiwasan ang hawahan ng virus. Ngayong mataas ang presyo ng gasolina at diesel, nais ng ilang mambabatas na ibalik ang ganitong setup. Ayon kay Senator Sherwin Gatchalian, maaaring gawin ito ng mga kumpanya o mga ahensya ng gobyerno batay sa itinatakda ng Republic Act No. 11165 o ang Telecommuting Act. Ang mga kumpanya maaaring mag-alok ng flexible work arrangement batay sa mga itinatakdang tuntunin at kondisyon habang hindi pa bumababa ang gasolina at diesel na pumalo na ngayon sa halos 100 pesos kada litro. Ayon sa senador, hindi lang mga manggagawa ang makikinabang rito kundi pati ang mga employer dahil mas makakatipid sa gastusin ang kumpanya. Ihahain naman ni Gatchalian sa pagbubukas ng 19th Congress ang panukalang batas na magbibigay ng tax incentive sa mga empleyado na naka-work from home at income tax deduction sa mga employer. Sa panukalang batas, babawasan ng 25 pesos ang tax ng isang empleyado na naka-work from home at tatanggalin na ang buwis sa kanilang allowances at iba pang benepiso na hindi lalagpas sa 2,000 piso kada buwan. Ang mga employers maaari namang bawasan ng 50% ang kanilang income tax para sa ibinibigay na allowance sa mga empleyado. Sa ganitong paraan daw, tataas ang take-home pay ng kanilang mga manggagawa. Pero ang ilang manggagawa hati ang posisyon sa issue. Favor po ako doon, lalo na sobrang hirap ng transportation ngayon. Kahit may libreng sakay, sobrang hirap makisiksik kasi nga limitado, hindi naman lahat. Hindi marami yung mga sakay na libre lang. May ipagsiksikan ka pa rin talaga. Pag inabangan po, late ka po eh. Mahirap po eh. Lalo pag rush hour po, tingin umaga. Lahat naman po apektado. Magkano ba? Kaya trabaho muna bago maggala-gala. Hindi na mapag-family time. Sabi ni Tin, pabor siya sa ganitong setup para bawasan ang gastos nila sa pamasahe. Pero bihirang kumpanya lang ang nag-aalok ng ganitong setup. Kaya ang ginagawa niya, nag-aabang ng libreng sakay at doble ang paghihigpit ng sinturon. Sobra. Lalo na mawawala pa yung libreng sakay. Wala. Maaaray na. 150 balikan. Di pa kasama pagkain. Iyak na talaga. Tutol naman ang ilan dahil hindi naman raw binabayaran ng kumpanya ang anumang gastusin sa internet at kuryente. Lalo na ngayon, yung mga hindi naman binibigay yung mga ano ng ibang company yung ano yung gamit yung mga gastusin sa kuryente, mga ganun, mga pambayad. Internet kuryente. Hindi naman minsan nagsasuffer din yung mga katulad ng nag-work from home. So paano niya hinahati yung siguro budget na lang talaga. Hindi mo alam kung paano mo mababudget yung ano mo, yung kinikita mo. Ano yung pag-save for? Save? Sweldo ngayon, wala ka masisave. Wala ka masisave pag yun ang sweldo mo. May Ann Corvera para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.